So ito. Pumuna ako kasi grabe. Kapagod. Ang lamig pa. So ito, maglalakad po ulit kami papunta sa canals. Pero yan. Snow. Yan. Gusto niyo ba makita yung napakaganda kong kasama? Papakita ko siya. So, anong ginagawa natin dito sa labas? Wala. Nagpapadulas. Kumusta naman ang paa mo, Jai? Ano, okay lang. Okay Ang kamay ang hindi okay. Oh, grabe yung kape ko. Parang okay nang putulan pa. Hindi naman. Hindi mo mararamdaman. Hindi mo talaga mararamdaman kapag pinutol mo yung kamay ko kasi grabe. Nagnanamp na siya. Nagnanamp na talaga. As in. Kaya ako naka-shades kasi yung snow nahuhulog. Snowfall, kaya ganon. So salubong sa mukha ko, kailangan ko ng pantakip. Kasi masakit. Alam niyo yun? Mas masakit pa nung ano yung... Ayun, hindi ko na hindi ko na matapos yung joke ko. Shey. So guys, sa unang araw ng snow masaya, pero after nyan, ayaw mo na. So kung gusto mong ma-experience ang snow, pumasok ka na lang sa freezer. I-try mo doon, i-feel mo yung lamig doon. Ganon din yun. Oh gosh! Oh, thank you Lord, nag-snow. Papakita ko yung mga streets dito. Kung anong itsura nila. Kung anong mga itsura kapag may snow. Ang ganda na. Ay! Muntik na. Ayan yung kanal. Ayan, lapit tayo konti. Ayan. Ayan. Pagpasensyahan nyo na. Ay, grabe. Lamig. Uy na talaga. Oh, nice. Hey, snow. Oh, nice. Hey, snow.
Tapos bawal. Totohanan yun. Ako, sabit Ito ka. na, Wala akong ito. gloves. Shrap? May shrap ang shrap. May tayo yun, bakla. Nakain na lang. Kinain na ng ari. Hindi mo naman sinabi na pang-gag show. Nang... Ganda ng mga bike ba?